Lahat tayo dito sa mundo, gusto natin makuha yung ating mga pangarap. Gusto natin makamit yung ating mga minimithi, di ba? Sa iba't ibang aspect ng buhay, dapat gusto natin ma-achieve yung ating mga goals in life. So in this video mga paps, pag-uusapan natin dito yung kahalagahan ng mga different clips. Di ba? Yung mga pagkuha ng mga angulo, mga view, yung mga gandang yugto, di ba? Yung bawat anggulo ng ating mga video is dapat i-record muna natin yung maayos. Kung gusto natin magkaroon ng magandang view para sa ating mga viewers, subscribers, di ba? Gusto natin meron tayong mga magagandang designs, di ba? Magandang kuha, kung saan mga lugar na gusto natin pupunta, gusto natin maisama yun sa ating mga editing. Well, in this video mga paps, ipapakita ko po sa inyo kung paano dapat yung pagkuha ng mga angles, yung mga views, kung saan mo gustong pumuesto, ano yung dapat mong ilagay sa iyong video, kuha mo na recordings mo, para mapaganda yung ating mga vlogs, di ba? Paano nga ba natin dapat gawin yun? Sa akin, personally, paano ko mag-shoot ng aking mga videos sa iba't ibang mga anggulo nito, okay? Napaka-basic lang nito mga paps, kailangan natin itong matutunan kung paano nga ba yung pagkuha, pag-shoot ng mga different angles para mapaganda yung ating mga videos, di ba? So, importante ito mga paps, pag-uusapan natin ito at akin pong isi-share sa inyo yung mga basics, tsaka simple lang, okay? Ito ka sa video na ito, bago ka pala dito sa aking channel ay mangyari lamang po na i-subscribe ang aking YouTube channel. Huwag mo na rin kalimutang hit yung bell button sa baba para sa mga latest updates ng aking mga videos. Tuuin nyo yun mga paps, as in cellphone lang ang gagamitin nyo, Android phone lang o iPhone. Kahit wala ka pang mga Canon or Nikon na mga ganong kagandang high quality na camera na pang vlog, biruin mo yun using your Android phone lang. Kung meron kang mga Samsung, ganyan, as long as maganda yung camera niya, ganun, malinaw, as naiset mo ng maayos yung liwanag, di ba? Madiskarte ka, yun. Mag-ano ka lang, bili ka lang ng mga external webcams. Yun lang, sapat na yun mga paps para makakuha tayo ng mga different angles na gusto nating kuhanan o i-record para mapaganda yung ating mga videos, di ba? Ganun lang ka-basic, ganun lang kadali. Yun lang dapat nating malaman. Basically, ito yung basic na pagkuha mo na ng mga clips mo, yung mga angulo, di ba? Para maganda yung presentation mo sa iyong channel, okay? So, napaka-basic lang niya, napakadali, napaka-simple, hindi na kailangan ng maraming malalalim na pagpapaliwanag. Mas simple, mas magugustuhan, mas mauunawaan ng mga tao. Okay? Yun ang kinakailangan ng mga tao, yun ang hinahanap ng mga tao, yung mas simple, okay? Okay? Okay, so dito mga paps, makikita natin, di ba?
As you can see in the video, di ba? Simple lang. Magpo-position ka lang sa iba't ibang lugar na gusto mong kuhanan. Okay. So, ganyan lang mga paps. Ganyan lang pagkuha ng mga clips, ha. Kahit ikaw lang mag-isa, ganyan. Diba? Test mo lang yan. Kung meron ka ng ring light sa bahay, diba? Yan. Tapos kung meron ka extra webcam sa iyong laptop or PC, desktop, ganyan. Tapos yun mga pa, pupunta ka lang sa location, sa lugar na gusto mong mag-record ng video para yung lahat ng record mo, mga clips mo, i-edit mo na lang. Yun ang sekreto lang mga pa. Kung mapapansin nyo yung iba, yung mga vloggers, meron sila mga angulo, di ba? Mga angles na different locations ng kanilang mga video settings, ng kanilang mga recordings, di ba? Ganito lang ginagawa nila. Yan. Kumukuha muna sila ng mga clips, tapos chap-chapin lang nila yon, i-edit lang, gugupit-gupitin, ganun. Ang galing sabi. Edit. Yan. Ganun lang, basic lang mga paps. Magdadaldal ka lang dito. Ito yung mga dapat nating malaman. Okay. So, ganyan dapat mga paps, yung ating pagsisetup ng ating mga clips. Kukuha ka muna ng mga clips, tulad nga na nasabi ko sa inyo, yung mga different angles. Yan. Ring light. Diba? Diba para maliwanag, maganda yung quality. Yan. Ganyan ka muna ako sisimulan. Kukuha ko muna ng mga different clips, different angle of clips, diba? Tapos yung mga editings, kung ano bahala doon, kung ano gusto mong edit sa video mo. Ayan o. Napansin nyo, meron akong ring lights. Yan, mga basic lang. Mic. Hindi ka satisfy sa boses mo, pwede kang bumili ng external mic.